Alaminos? Ha? Alaminos. Alaminos? Saan kayo galing sir? Lingayen? Sige. Sir, bawal yung ganyan sir. Bawal pa? Oo. Hindi pwedeng pumasok dito sir. Today is Sunday. Punta kami ng Alaminos. Bibili tayo ng longganisa. Masarap na yung longganisa ng Alaminos. So try natin. Pwede na ang back rider. Hindi ako sigurado kung pwede na yung full face mask lang without yung barrier. So itry lang natin yung lock natin. Alaminos? Ha? Alaminos. Alaminos? Saan kayo galing sir? Lingayen? Sige. Sir, bawal yung ganyan sir. Bawal pa? Oo. Hindi pwedeng pumasok dito sir. Ay, hindi ba? Kailangan ng barrier. Kailangan ng barrier. Ay, barrier. Oops. Ganyan sir. Kaso saan na i-issue yan? Saan po na i-issue? Kayo po papagawa natin. Memorandum form. So hindi pa talaga pwede yung ano, Pwede ang mag-invest mo ng barrier. angkas at saka mask lang. So wala eh. Burilyasi yung longganisa natin. Pero harang din pala. Gusto mo sa ano na lang, si Mary tayo punta. Si Mary Beach Resort. Oh, wow! Papuntang Masimeri. Sa baba pa? Thank you. Ano lang yung mga nasa ano? Wow! Kabat ko? Oo. Saan lahat yan? Bakit? Ganon.
Sa Alaminos. So close yung resort. Dito tayo sa gilid ng daan papuntang beach nila. Ayan, ito yung sinasabi niyang pader. Oo, sikip. Yun, alto rin naman to eh. Saan? I can see it. Nakikita ko na. Oh, shit. Shit, dog, shit. Oh! Woohoo! Nice view. Yun. So, park tayo dito. Okay, love. Wait lang. Magkano ang GoPro mo? Tama yung pinili eh, online. Sige. Ano yan? GoPro 7? 7. 7? Oo. Parang ganyan yung iunan ko ah. Patingin. Nag-online na ako. Bumili ka 8? 17? Ah, Sige. sige po. Ano kayo? Mag-asawa po. Are you sure about that? Anong sa tingin nyo? Anong violation nyo? Wala pa yung shield. Oh. Buti por nag-commit kayo ng violation. Yes, sir. Does not mean na mag-asawa kayo, hindi nyo na kailangan yung shield. Kasi kayo ng deadlines ng ITF. Pinabasa nga rin sa amin dun sa Alaminos yung order from Region 1. Oh. Yung announcement nung July 10, so hindi pa pala ano yun. Oh, Hindi pa valid. yun ang interview kay Major General Eliasar. Oo. Kasi sabi nila, Yun ang requirements, even though you are couple, kailangan nyo pa rin yung sumunod sa isang requirements. So Yeah. therefore,
meron kayo violation. Yes, Eh, sir. baka saan kayo pupunta? Pauwi na ng Lingayen. Ay, lingga taga kay Lingayen. On. Violation yun ni ma'am. Sir, iba baga may lawatas kayo, paano narawin kayo, pero diyay, parang may kayong tikitan. Opo. Kasi violation mo. Kaya requirements naman. Okay po. Kaya no, ito, next time, nung provide kila. Oo nga. Yes, sir. Sige, Thank you. So that's it. That's another fun ride Sunday. See you again next ride. So we're here. And so, kumusta yung ride, love? Okay naman. Pero sayang, walang longganisa. Bakit? The checkpoint. Ayun, so Nabali. bawal pa raw yung mag-angkas na walang protective or yung shield barrier sa gitna. So hindi porket naka full face tayo at saka mask, eh pwede na ang couple or mag-asawa. So may violation pa rin, pero hindi na kami tinikitan o pinalagpas na lang kami. So siguro hindi na kami lalabas or attend na lang natin illegal nila talaga. Ayun, so kita kits.